Dres, dako matibak kanyam. Kibaga mo na, ano ba jay? Panggip ko makinig ko ading mo nga mitreg. Balin si tala makam mo. Ano nga si talang timokam mo? Ki adi nangyari kanyamin na ading mo Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hoy! Lakay ng dress! Ano? Apay mo nang bagay? Ano? Pabasulon na. Pwede nga siya pinagayain di lato-lato ni Baak. Ikaw mo lang ganyan making basol. Time ba mo na ading mo? Kasapnot nga, no dati nangyari kanya ni Baak. Ikaw mo nang yari ka niya ata bakay? Kasapnot nga, no dati nangyari. Di ba yung mo kuman ni Baak? Hoy! Papanamon! Katkatungtung kapay lang! Hoy! At ako'y kinagunggunam, nagado kumangkamak kanyan na babae, kapilpili kan tumag. Oh! Ano si sirip-sirip mita? Kahit mga sulikik ta matab. Hoy! Sa mga papanamon din say. No din no, ti pagturungan ti saka. Kiso nakita mo na din na yan ni Bak. Harajay, nakamulagat ni tugaw. Kisa ba na tuya, nagsungi mo ating may salakay nga bakay. Siguro, ako na naman yung iniisip ni Baak. Ay, naku naman. Dumating na naman tong Andres de Sayang to. Ano Andres? Kumusta? Ayos lang. Ato, nabiyag pa yung mait. Kung kailan naman gusto kong makausap si Baak ng mag-isa. Saka naman may susulpot. Ano ba naman yan? Andres, dako matibak kanyam. Kibaga mo na. Ano ba jay? Panggip ko makinig ko ading mo nga mitreg. Pwede ba, Andres? Umalis ka muna dyan? Pay kiniading ka. Ano ba ti problema? Mabalin si tala makam mo. Ano nga si talang timokam mo? Ki adi nangyari kanyamin na ading mo Ano? Da nangyari kanya da ni Bak sa kating bitreng. Oh no! Nagbuk daw. La.
Kasat nung ay boy. Naman ni bakit ko. Apay nga imbangam nga eh. Nag-ang kamit eh. Makaang-ang kamot. Apa siya tinang ibaga? Natin ko. Baga na kinibagit ko. Ang dati nangyari kanya din ng mitreng. Kasat nung inugunyangan. Oh no! Kasasim mo. Apay, kasano na ibaga ni ading mo kanibakit mo? Nag-aawid di kalman. Sakto, ay pinag-aawid ko. Nasapat ko ni mitreng. Datat eh, kun na ako. Dres, mabalin nga si tayo lang upat dumakam mo nga dati nangyari ka namin ading mo. Masih ko ba ni mitreng? Pagyan mo nito ng dresag. Oh no! Inang! Ano naman kayang pinag-uusapan nitong dalawang to? Boy, nasi kami nga asawa. Awan ti problema. Okay. Nung ni ating kaw. Haw, jack lang ang mau. Among might, nagtarabita ba jay? Baga amaan ni ading mo. Narigatin. Yeah. Kasat nun ngayon no, mamo ni gunya nga ni mitring tinangayam di itlog ko. May di lang siya kayo pati makamaw. Oh no! Panglimaak. Anong oras na oh? Hindi pa kasi umalis tong Andres na to. Ngun sige, sakto bahala mang ibaga kanyanan. Nagdeo po late. Okay. Sumrot nga minin eh. Baga mga tandres. Madiket nga dumanon kinigunya nga ating nga problema. Don't worry boy, nasa tabi mo lang ako. Walang makakalam na iba. I promise to you, all of my life, you are the one. I can love you, stay forever, all of my life. Nagawa pa talagang kumanta nitong Andres na to. Bahala na nga kayo dyan. Dres, mabalin nga tulungan nak pa lang nga suyuin ni gunyang. Talaga mo ta boy. Ana? Patay na patay ka nga talaga kanyanan? Sa Andres, sa balit feelings ko kanyanan. Data man. Feelings ka talaga boy. Tatalamang kanya mata nga sa aw. Sige, sagbala kini gunyang-ganyam. Nagyaman na ka Andres. No sinagot na ni gunyangan. Talaga nga pakasaraksunan. Po, dogi taman. Mr. Paak and Mrs. Gunyang. Mr. Gun. What? Ay, pangit ajay. Akyang. What? Hindi lang. Magalas. Mrs. Bayang. Ayang, mayat ajay. Bayang? Nagpangit Andres. Ay na, pangwatawat ajay. Madim kayat. Pangwat-awat nga. Bayang magiliw, peras ng silanganan. What? Tal na ka man. Akyang latan, may mayat nga dinggin. Sa bagay, maya mo lang aja Akyang. Mr. and Mrs. Akyang. Kinanadagsik pa rin sa kalipagan na. Tata, makabali sa kanyayaw. Oh no!